naging mas expressive po kami sa isa't isa sa pagsabi ng I love you. Naging mas expressive po kami na mag-usap po lagi, araw-araw. Napalapit po kami lalo sa isa't isa nung nalaman na gano'n. At this time, yung family nila ni-isip ko, lalo na yung parents ko, matanda na sila. Unti na lang yung time nila dito. Parang gusto ko na lang bumalik doon. Hindi na tungkol sa growth, hindi na tungkol sa career, mostly on family na lang. March 28, ang pakiramdam ko po nun parang pagod na pagod po ako. So tulog po ako ng tulog. March 29 po, nilagnat po ako tsaka nag-chills po ako. Tapos wala po akong ubo, sipon, wala po akong sore throat. So tumawag po ako sa doktor, sinabi po na magparacetamol nga na lang po, wag po pupunta sa ospital kasi baka doon pa po makahawa. April 2, wala na po akong lagnat. Mga alas 7 po ng umaga, pakain po kami ng breakfast. Bigla na lang po akong nahimatay. Tapos, hindi po ako makagalaw. Pinipilit ko pong gumalaw kasi alam ko nandun po yung mga anak ko po. Kaya lang po nila ako dinala sa ER dahil po dun sa pagkahimatay ko, hindi po dahil sinasuspect namin na may COVID. Sobrang pale niya, tapos yung itsura niya, hindi siya makakilos ng maayos. Nag-rush na sa hospital. Baka mamaya kasi low blood lang or kung ano na hindi related sa COVID kasi wala namang ubo, wala namang sipon, di naman nilagnat. Then pagdating po sa ospital, kahit po yung mga doktor, wala na po kasi akong lagnat. Sabi po ng doktor, I look normal and I look cleared. So sa tingin po nila, paglabas daw po ng x-ray, papauwi na lang daw po ako. Pero nung nag-intay po kami ng x-ray, paglabas po, may pneumonia po ako. So nagtaka nga po ako, wala po akong ubo, sipon, sore throat, pero may pneumonia na po pala ako. Tapos since then po, April 2, inadmit na po ako. Sabi po ng doktor, tamang-tama lang daw po yung panahon kung kailan ako nagpunta. Kasi yung iba po, yun nga parang wala pong nararamdaman, may pneumonia na pala. Yung sa akin po, niloob po ng Diyos na himatayin ako. Kaya nga po naalala ko laging sabi ni Deborah Delby tsaka Bradiniel na yung lahat po ng dinutulot ng Diyos sa ikabubuti mo. Yung hinimatay ka, akala mo, ano yun, kumbaga mas tamang pangyayari. Yung pala pagliligtas yun sa'yo. Naisip ko po na bakit po kaya ako nagka-COVID? Ano po kaya ang dahilan? Naisip ko po yung mga anak ko, bata pa. Naisip ko po yung mga magulang ko pag sakali pong loob ng Diyos na nawala ako. Paano po sila? Yung pamilya ko po. Pero yun po yung itinalangin ko na lang po talaga sa Diyos. Lalo na nandun ka sa ER. Yung mga nurse, mga doktor, ramdam mo yung stress. Yung mga katabi mo, malala. Maiisip mo na dadating din kaya ako sa puntong ganun? O mahihirapan din kaya ako? Matutubuhan din kaya ako? O yung takot pong ganun? Yun po yung isang mahirap na isipin. Sa akin kasi, pagka-receive ko ng information, nag-positive ako. The day after, sa madaling araw ko na kasi na-receive yung email. Sinabi ko muna sa ate ko, no, andito ka pa sa atin, halos din naman tayo nagkita. So, nagtataka kung bakit ako nag-positive. For asymptomatic, it's just like other flu. Kahit nga wala kang nararamdaman. Yung sa sister ko, syempre, mas nag-alala ako on my behalf kasi first and foremost, siya yung tumutulong sa family namin. Especially sa mom and dad ko because retired na sila. Unang-una po talaga, naisip ko sana po hindi na po umabot na maging critical. Sana po hindi po mahirapan, hindi po magkasakit. Naniniwala po ako na malakas naman po yung katawan niya. Mahirap pong isipin na pagdadaanan po nila yung pinagdaanan ko eh. Araw-araw ka pong tutusukin. Parang wala na nga po nararamdaman yung braso ko sa pagtusok. Mas na-worry ako sa ate ko kasi mas malala yung sa kanya. Since
ilang weeks na nasa hospital siya. Ang mga naiisip ko nun, syempre, yung mga anak niya, mga pamangkin ko, sobrang bata pa. 16 years old, 10 years old pa lang. Ano na mangyayari sa kanila? Yung parents namin. Ang sumusuporta, it's my sister. Hindi mo alam kung gagaling ka ba, kailan ka gagaling, ano na bang nangyari sa loob ng katawan mo. Nasa loob po kasi ng katawan eh. Yung mga ganong worries po, pinalangin ko na lang po na sana hindi po mangyari sa kanya. Kumbaga, lalo na rin po sa mga anak ko, sana bigay na po sa akin lahat. Unang-una, paano ko sasabihin sa work? Especially sa front desk ako. So, hindi ko alam kung after ko ba gumaling o kung gagaling ako, may work pa ba akong pupuntahan. Tapos, sa mga friends ko, paano ko sasabihin sa kanila, and even sa my relatives ko. Sa parents naman, sabi ko, tayo ko magsabi sa parents namin. Tawag namin amain na. Ko na lang magsabi, chitsempohan na lang muna na siya yung magsabi. Kasi nasa malayong lugar sila, baka mas talo mag-alala, tapos matatanda pa, wala naman silang kasama ibang family members namin sa Vietnam. Una po kasi gusto ko pong itago mo dahil matanda na po sila, malayo po sila. Ayoko po muna silang mag-alala kasi sa pakiramdam ko nga po, baka pneumonia lang to, kaya ubo lang po, ganyan. Hindi to COVID. Alalang-alala po, naging mas expressive po kami sa isa't isa sa pagsabi ng I love you. Naging mas expressive po kami na mag-usap po lagi, araw-araw. Ganun po. Napalapit po kami lalo sa isa't isa. Nung nalaman na ganun. Lagi po akong sinasabihan na mahal na mahal ka namin anak. Ganun po. Masarap po sa pakiramdam. At this time, mostly family na lang yung isip ko, lalo na yung parents ko. Matanda na sila. Konti na lang yung time nila dito. Parang gusto ko na lang bumalik doon. At this time, hindi na to tungkol sa growth, hindi na to tungkol sa career, mostly on family na lang. Me and my sister are lucky na apart from our parents and our loved ones, we have our faith, we have our church, we have our church mates, we have Brother Elin, Brother Daniel. Pinapalakas nila yung loob namin na lumaban, mga Bible expositions, na pinapanood namin during our isolation, Thanksgiving, worship services, and other services that we have. It keeps us sane, it keeps us emotionally and spiritually healthy. Pagpapasalamat po sa Diyos na talagang ang buhay, hawak po ng Diyos eh. Kahit gaano mo kagustong imulat yung mata mo, kahit gaano mo kagustong igalaw yung mga paa mo, tumayo, kapag hindi ka tinulungan ng Diyos, hindi mo magagawa. Kahit gaano mo kagustong huminga o gumaling, kapag walang Diyos, hindi po mangyayari.